mabisita yung mga kapatid ko doon sa Amerika. Yung mga pamangkin ko, hindi ko na mabibisita. Pag may laban si Senator Manny Pacquiao, hindi na ako makapanood dahil hindi na ako makapasok doon. So masama ang loob ko talaga. Mag-a-apela ba kayo, sir? Okay, pwede ba may appeal gano'n? Pero sir, right now, may initiative. Nagtanong na kayo, sir, sa US Embassy or you wrote them a letter asking? Hindi pa, okay. Wala pa. Pero kung pwede mag-apela, sir, mag-apela. Wala pa kayo namang plano na pumunta sa US sa mga susunod Pasko or next year? Oh, meron pa kayong plan travel? Ano kung magplano na kinasil mo kaya yung aking visa? Pero before the cancellation, wala kayong plans? Before the cancellation, wala kayong plans? Yun sana, yung laban ni Manny Pacquiao, pero sabay man din kasi sa hindi nagiging urgent sa akin yung pagbiyahe kasama doon sa